Alin? Mas malaba din. Hello. Huli. Tingin ko. Mainit. Bomba ako. Hello po. Good morning. Labaday, naipunan. Good morning po. Ba't isinagad mo ng ano? Ay, shucks. Oo. Taas ko na lang. Ato. Tapos ko. Ato. Yo. Laba-laba muna. Naipunan ng laban. Mag-asawa. Against the light. Against the light. Iman. Ha? Wala. Wala siya. Ano ba? Ulang dito.
daming labahan, naipunan kami. Magaling mo. Kaya di pa tayo makaano, mga tulong. Yes, Human. Reviewers, hello po. Update lang, update. bago ko pala ginagawa. Sige, salamat. Balik natin. Parang, gano'n. Pasensya na, malikot tayo. Against the light. Dito na lang po ulit sa dating pwesto. Marapa. Napatindagit lang sa ano ba? Tama baga? Reviewers! Ayan, tipid lang to. Tipid-tipid sa kuryente. Dito ang nilagay kung maglalaba. Kasi nandito naman ako. Diyan yung ibang pang-lundo. Ibang baldi na. Ni, Ha? baldi na itong iba. Puno na rin sa akin. Yung itim mo dyan. Ha? Patulaan lang pa sa tulabahan. Tampag talaga labahan ah. 5 viewers po. Tampag talaga yung labahan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Madaming labahin. Ay, saan po? Subsuban ko yan. Kahit ano po. Oh. Nandito mo. Wala sa tiyan. Wow. Nagulat ko. Viewers po. Marinig. Papasok ko sana ako kanina. Nakabihis na ako. Nag-almusal na ako. Kaso, sabi nung asawa ko, dami raw labahan. Hindi na, pumasok. May naipon kasi yung labahin na. Naipon. Sabi, tulungan na lang kita maglaba. Bukas na lang pasok. Aga kong naligo eh. Naipon yung labahin natin. Gumawa ng tayo. Okasyon. Kaya nga hindi tayo tumulong doon.
Kapon nga, din ako nakatulong na nagsauli ng mga gamit tayo ni Ram, mga aldir. Hindi kasing gil na yung ano. Hindi kahit itong kulong-kulong ko. Kasi makita yung ulo ko. Iyak. Ito pang ilang anak ma. Ako na doon. Saka ayusin pa namin mamaya yung tindahan. Kasi nung nagkaroon na bagyo, tinanggal ko yung mga paninda kaya babalik pa lang namin pakalpa. Display ulit. Buti mo lang, dito muna yung bagyo. Pakos pa nga. Sabi pakos ko. Tulas na to. Magdadaon ka. Ha? Mainit pa. Ikaw pa rin. Tapos yung bata, yung anak namin, pumasok. Kalin. Ano lang to, update lang to para alam niyo mga viewers o kaya mga sponsor kung bakit daw pumapasok. Pag di ako pumasok, alam na may gawain yan na iba na importante rin. Habol sa ano, habang mainit ng panahon ngayon. 3 days, kasama naman ng panahon. Oo, Babadya, may low pressure lang naman tayo. yung Paulo. Isang bagyong papasok. Ang kailangan maglaba. Ipon na eh. Ha? Puro live lang mo, walang upload eh. Ano, mayroon pa? Dito, lahat pa po kusutin. Lahat? Oo. Tapos sa mababad. Tapos awasin sa ibabad mo sa natin Puti ito.
Basta na wala yun. Ano, actually. Ito ang Yun. Di ba mabilis? Mabilis pag tulong-tulong. Ay mamaya pala, mamayang hapon. Dalawa ko dun pagkatapos ng maglaba. Punta ako dun sa barracks. Kasi bibili pala ako ng gamot. Yung pang-spray sa ilong. Barado naman yung ilong niya. Diretso na ako dun. Ay. Ma, Ha? sino mo daw? Ha? Ah. Ayan. Silent viewers, hello. Huwag lang kayo dyan. Update lang. Okay, ulam natin. Ma. Ito na lang ang ulam kasi. Ha? Hindi, dati na yan. Dati na yan. Dati na yan. Dati na yun. Ma, pagbutang ko. Oo, dati na yun. Malipat pa ka naman yung Adi kanyo. oh, adi lumot tadi ah. Ngamit mo. Adi oh.
Seven viewers, hello, silent viewers. Papasok na sana tayo kanina, makabis na ako. Parang kung sabi ng asawa ko na lalabas siya. Supusin niyo yung labahan. Hindi na, pumasok. Kasi parang may katulong ko sila pa. Daming gagawin dito ba? Ipon no, ano, ng pag-okasyon. May pulan kami. Ganun mo, labahan, labahan, labahan. Pero ano ba ito? Ano? Naipon talaga. Ipon. Nauso pa kasi yung damit. Kailan nauso yung damit. Kaya walang labahan. Dito pa rin ako maglalabas sa ano, sa gripo. Para tipid din tayo ng kuryente. Pag na ako magtitipid, ako rin mahihirapan. Kasi ako rin nagbabayad ng kuryente. Kahit may motor dyan, may motor kami. Dito pa rin ako maglalabas sa gripo. Lahat ng pag-face. Kasi ako rin yung mahirapan yun. 14. Okay. Ano, Ano? Tipid-tipid muna. Ha? Comment kayo. Comment kayo bang naglalaba. Pintuhan. Yung mga damit namin pang araw-araw, winawashing namin. Pero yung mga panlakan, kusot.
Ito yung mga panlakad. Pupusutin na to. Mga ano to, damit. Mga pupo. Tribal. Mga ano to, mga pupusutin. Babad. Kaya ito may ano. Pag ito kasi pag i-washing to, nag-ihimulmul. Kaya kailangan susutin mga ganitong tila. Nag-ihimulmul to sayang. Buti kung mumurahin lang. Saka ano. Sa iba mura, pero sa atin, Mahal lang. mahal na yun. Like, ano, Masira. 700. Ano, pag ano, pinukusot kasi, hindi ko matagal ang buhay. Dami ba yung kanin doon? No? Hindi siguro. Ayaw ko magkanin ngayon. Wala ko eh. Itlog sana kasi bawal. Tingnan, pakita ko sa inyo yung ano. Pakita ko yung kamay ko na halos ilang araw na akong di nakakahawak ng simento. Magaling na siya. Ayan o. Gumagaling na siya. Hindi na tulad nung dati. Pero pag makaano na naman ako ng simento, sigurado yan. Baklas yan. Allergy. Sensitive kasi yung ano, balak. Kasi wala tayong magagawa. Ayan yung trabaho natin. Alin? Ay, sumo. Pinapilitan ko. Hindi po. Ito, nakabutang ka pa. Yung viewers at sila mga contact below. Love shoutout. Ilang araw tayo lagi live. Pero may ina-upload ako. May pang-upload ako. Nung daw namin dun sa nung pag-snipe. Nakain ng mga tao. Maraming baboy na tinatanggalan na. Big ko yan. Pero sure. Sabi ng baboy, dami rin ang baboy. Yung viewers ulo. Walang tangkalit eh. Dami 10 minutes na. Pinamigay din naman sa mga tulong.
tumulong at luto. Ganun talaga pag may okasyon yung kapamilya mo, lalo pag ganyan na ano, may patay, kailangan tumulong tayo. Kasi sa ibang tao tumutulong tayo tapos sa sarili pa natin, sarili natin na ano, natuto natin, hindi natin tulungan. Yun ang mga importante yung tinutulungan, yung kadugo. Nasala ko yung tubig dito kasi may mga buhangin. May sumasama. Kailangan salahin. Huwag ka na magsaing. Dami mo siguro na. Parang ulan. Pwede kaunti lang. Bumaba na ako eh. Hindi nga kasi yung isang puso. Hindi na kita magkaon. Tinanggal ba? Ha? Hindi na kita magkaon. Ikaw? Hindi na ako. Huwag mo gayahin. Tikpak na dad. Alin? Cellphone. Ah, Lobat? good person. Recharge ba? Buhay nga dito. Ay, ano lang. Madilim lang. 15 viewers. 16. Hello po. Magandang morning. Wala. Kailangan maglaba kasi may low pressure na naman. Tapos isa pa, alis kami. Oh, kahit na. Mas maganda na yung malayo pa. Ready ka na. Lakbay. Ay, may ulam naman dyan. May ulam. Karni. May karni po ito. Yung ito dyan. Initin mo na lang yan. Yung iba nung iyan ako. Put. Ito ako. Put. Ito na yung put. Sarap yan yung put. Saling viewers. Alin. Subang ka eh. Magsarado na ako. Subang ka. Pero nagpunta mo na ako. Ay, dito. Manibela. Wag bukas ko. Siyempre po na kami. Okay na. Banat na. Para matapos na. Yan, tatlong tubig. Last na washing. Marami pang kusapin. Alin? Oh, pwede rin.
Oo, punta ng unan. Tapos marasa pagkatapos. Oo. Sige na. May sampay ka muna. Diretso na dito niya. Kuha ng down. Pagkatapos ka di ah. Pagkatapos ka di, Yeah, wash mo di ah. Di tatapos ko na ah. yun. Dami tubig. Ayaw mo kayo po. Oo. Buhay na yung pangalag na ano. Buhay? Oo. Salim ko. Ayun. Tatanim pa ako ng palipagong tanglad. Kala ko mamatay ito. Okay na. Ay, pwede. Kung may mag-comment. Maria J. Hello po. Good morning. May nag-follow. Hmm. Hello po. Magandang umaga. 11 viewers, hello. May nag-hi. Miss Maria J. Hello po. Good morning. Maria J, hello. Ami and Jason. Hello din po. Nabibilad pala kasi yung cellphone. Mag-overheat. Hindi, Lagay ko lagyan dun. natin ng payong. Dun sa loob na lang. Hindi, sobrang layo na niya. Wait lang. Lagyan ng payong. Dito na lang. Kita naman dyan. Naglaba po muna kami. Naipunan kasi kami. Yan. Kanina, nakabis na ako, nakaligo na, nakapag-almusal na. Papunta na sana ako dun sa school. Hinatid ko na yung anak ko. Sabi ng asawa ko maglalabas siya. Naawa naman ako na umalis na. Ang daming labahan talaga. Kaya bukas na lang ako. Hello, Ami and Jason. Hello po. Kamusta po kayo? Ano lang, update lang para alam nyo kung ano ginagawa ko. Pause nga, grabe pause ko. Update ko lang siya. Mainit. Balik tayo din. Ano matapos ito?
Ma, kunin mo itong hanger. Ano ako sa 16. Bakit? Baka lang akong belly. Wala naman dyan. Dito. Ma, ito po ma. Saglit lang. Ano ito yung mga... Well, viewers, hello. At sa tatlong thumbs up. Miguel loves shoutout. 12. Mm. Hello po. Dali na. Ano naman naka? Oo. Pagdadaw niya na kami. Sayang yung init. Sinarapulin. Nawala signal. Yun. Nawala po yung signal kanina. Inayos po lang. Hello. Nawala ang signal. Wala yung signal.
Excuse me po. Hello viewers, bigyan love shoutout. Sabunin. Yan na. Down. Pwede ko muna sampay dyan muna, tapos lipat na lang. Sige na.
labas nun? Alas 11. Ha? Alas 11. Di pa naman baga. Biruin mo kung hindi ko tinulungan maglabang. Dami, ubusin niya rin yung laban. Kapag sabi niya na ubusin niya yung laban, hindi na ako pumasok. Kawawa naman. Susuluhin niya to. Tulong nga kang, tulong na kami. Ramdam ko yung pagod. Ito pa kung ususin. So,
bawang sausaw to. Bago ko sabunin.
Yes.
O yan. Tanggalin yung short. Oo. Magpupulot na ako. Dito. Ulit na lang. Sayang yung minute. Kailangan magmadali, may kukulitin pa. Say. Baby, ano? Oo. Ano sa dayong? Damang dayong. Hindi na sampay. Dito na sa baba. Baba na mo. Baka hindi na kumulan. Damang lakas. Sige, sampay mo muna yan. Magandang tanghali. For viewers po,
Ako ba lang? Tinunga mo. Mga tinapag. Ilan tinunga mo?
Excuse me po. Excuse me po.
maraming labahan, naipon. Pero sa akin yung pinakamarami, ako mahilig mag-base sa mag-base. Pawisin kasi ko. Mabilis ang pagpawisan. Tapos pag nandito ko, minsan nakakatatlong ligo. Tatlo, dalawa pag ganyan. Wala akong gawa. Pagkagising ligo, tanghali ligo, bago matulog ligo. Sasaing tayo. Pag nandito sa bahay, naliligo ako. Suro. Ba't yung sisipa niya? Mali yata. Panlalaki nga eh. Panlalaki yung nabili ko. Kung pangganang nabili. Hindi kailangan katulungan ko sa awa ko kasi siyempre, buti kung wala siyang sakit. Mamaya pagkalap ako nito, i-display namin yung paninda. Tapos pupunta ko dun sa ano pa to. Bibili ko ng gamot niya. Kahit gumagalaw yan, may nararamdaman siya. Hindi lang siya tulad ng iba na yung ano talaga, pag may sakit. Hindi gumagawa, hindi gumagalaw. Hanggat may sakit yan, ayaw niyang magpahalata sa akin na may nararamdaman siya.
Eh, Okay. Balingoy. Oo. Kusot naman, kusot. Okay naman kung wala pang kasi ito yung mga panlakad ko. Mga pinagpawisan ko lang naman to. Na mabilis kong kapag. Binalilawan ko lang ito ng 2 beses. Wala naman itong tulog. May papangpangay. Ma? Ma? ah. Ah, bareta, taps. Dali mo na. Magkuha parang kansala. Kami natin. Bulacan. Ma? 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 Pwede mo yung anak, pwede pa nga pala ito. Baba ko kaya, di. Saan ah?
Parang hindi ko na, pero nalalabusan. Ha? Sige na. Ano? Madrama. Hindi daw sa dilang, sa dilang dali ah. Pero nalalabusan. Huwag na siguro yung ano. 6 viewers po. Magandang tanghali Huwag po. mo na yan. Huwag mo na. May upload ako. Sige po. Yan na tayo. Mag-e-end na po. Salamat po sa mga naka-tune in. Update lang ako. Update. Maria J, hello po. Rona Wazoro, hello po. Bye-bye po. Ay, 10 viewers. Ha? 10 viewers. Bye-bye po. Bye-bye na tayo. Mamaya maglalib ako. Magla-live na lang po. Maglalib yan sila eh. Ha? Maglalib na yan sila. Sige po. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you in the next live po. Ha? Ha? Mamaya maglalib ulit ako. Opo, bye-bye na po. Magla-live po pala sila. Okay na, end ko na. Sa 13 po, maraming salamat po. Sa next live ulit po. Bye-bye. May upload po siya mamaya-maya. Paki-visit naman po yung mga bagong pasok po. Pa-visit na lang po ng channel namin. Thank you. Maraming salamat po. Bye-bye. Kailangan mag-upload na yung in-upload.